Hi guys, good morning guys. Vlog up na guys, bisag na ay gibati. O may lingaw sa balay guys. Good morning day sa tanan. Welcome sa among channel, Jijen Burst. Si Jijen Burst to sa CR, nag-CR. Kung manglaba ko guys, pagpasingot ko kay galayan ng lawas, gahapon pala sa hapon. Ang hapon pa ni. Itong na-mental ko sa taas. Hindi ko ganahan masira ko higda. Nagpakuan ko wasing. Ay, nagpawasing. Nagpakuan ko labunon. Nagwasing ko. Wala pa mo kuan. Orang ipaabot kay banlawan ako nagmanumano para panington ko ba. Banlawan rin ako manumano guys para panington ko. Hindi na ako na ibanlaw diya. Uy, nihunong na. Pasingot ko kay dahil kayo guys. Ako rin paminaw na kung ibate mo na kung labad sa ulo na sipon ba na katulad yung nalamunan. Ako na ipasingot para kapon ba wala hindi kina ko mapansin pag na ako sa trabaho ka na magtrabaho ko panington kong mayo hindi kina ko mapansin. Ako tong banlawag manumano guys para panington ta. Para panington day ko di mo di mo labot di ay. Murag napitik naman guys ato nang panon pain. I-drain na nato. Ay para i-drain. Bula kayo. Wings lang malakas. Wings na nasabon ni guys. Ang i-drain kaya ron banlawan ako ni manumano. Ay para panington ba. Kaya ay kayo. Bugat kayo sa lawas pag natay bation. Mana magpasingot ko. Di yung tatang manglabaron. Pasingot na ko guys. Kaya bugot yung lawas, hindi ko panington. Kaya guys, ako manglaba na naggara-gara. Bisa na ko yung sakit manglaba. Ako hindi pa panington mo guys. Kaya bugot yung lawas. Ang ulo mo rin. Matang-tang ulo. Tigir ang gigda. Ngayon yung kay panington ba? Muna yung purpose. Ano yung akong purpose na para lang maggara-gara bisig na yung sakit. Wala na diya kay kantahir ako para ganang magbandaw. Ay, bugat na. Kasi na magwaswas. Ipasan rin na. Ipasan. Bugat. Bugat ba yung magwaswas? Ito ina, magpasingot mo ka. Ito, mau naglabaw bugat ba yan eh. Ang bawal ka na magpasabikat. Ang bawal. Ano lang, basta bawal. Basta bawal. Hi guys, majang buntag na yung tanan. Tabang tagwan guys, panglaba. Doktor. Pasingot na niya ako. Silapiw na ito. Awaw, namay kayo di paningot ko. Murag mawala sa isang ulo pag paningkot ko. Kasi magsumbagay na nito. Nice. Para panington. Ito kung sumbagay. Adyo ko magita. Nga mo nagagiton ka. Soko ka. Masoko na baga dyan ko. Matira matibay. Minam ganitang bumag pahuway. Hindi kayo magaragara. Pasingot naman ko. Hindi pa laman, ginagdaw. Gusto kong panglaba. Sa mga pasuwa. Ginawag-dawag ko no. Bakit? Isag na hindi pa mati. Trabaho. Pwede mo gudong pahuway. Di lagi ko ka na mapahuay. Lagi kayo maglayan ng samot akong lawas. Ang dugay nang nawala ni. Ang sakit din na ni mo. Hindi mo panon. Hindi mo na ampingan. Hindi mo dyan ang para mawala. O, diba? Wala kalawas na ni mo. Huwag ka nang lang. T-shirt na ba karon? Black lady ka karon ha? Suot na siya mo siya mga black lace. Backlist ha? Init na eh. Ang ito'y tuloy yung decoration kaya ron nawala din tumurag lablaw kaya natutong ka ng sipon. Pero so, full siya punta ni. Dito padaog sa atong gibati. Kaya magpadaog ta,
Wala mo sigira tag ligid-ligid mura tag balat. Kailan kag balat dai? Kanang bata ba? Yun ang atong bati kaya rin mawala dayon. Hindi magdugay pa mulayas. Ano mo ron? Mura mo gangis. Kaya ito yung ginagandagan din ng tagga. Laon ka. Dugay ko sa kamata dugay. Dugay ko na kamata guys. Kaya kung makamata dugay ko na kamata. Kalayan ng laon. Naglaw si Pangway. Ay, good. Kabaw ka be. Kabaw ka sa lawan. Sabi ito ako nang gibuhat. Kaya para panintun ko. Kaya magsigira ko. Kuwali ko panintun. Hindi mo buwas akong singot. Para pa mo. Makakuan na yun ba? Mawala na yun. Ang maginom na tambal. May problema. Ako ra. Magpasingot ako. May nipasinuta kay naman ni Kwan, naman ni halaga kay o ang nabunon, nabawasan. Pasingot ba? Para panington. Mawala na yun yung ubogit ko. Ay, dipili, ini sa ginsog dito ka, sipunon din. Kadadlaw ko kami ng vitamin sug na ginudapo nimo diyan. Pero ang kuan lang sa nakagitik na vitamin di na magdugay kung na tayo mawala. Kaya ikaw dahil mag-amping ka. May bawal ka magkasakit. Sabay, magsumbagay ka. Ano yung braso? Aray ko. Natandog akong ulo. Okay. Ang tapang ah. Nagkakagita. Yabang ah, kikita. Kinsa mo ka. Nagkakagita. Aray ko. Wait. Ayaw ba mo? Nagkakagiyag. Sa tawa kay tinangaray na rin nga. Asa ka? Kaluri ko, be. Ayaw, be. Asa lang gimungin yung magita. Ayaw, be. Kaluri. Oo, kay tinangaray na rin nga. Maninuban siya kay so. Ano daling ano? Ano po? Nagkakagiyag sa tawa. Ayaw ko. Ayaw ko kikita no. Kaya na. Ano ka nagkita kayo? Hindi para ba sila mga pagaway ka ron? Mura magkikaigilan tan lagi ka mga tagaway. Hagit magagsumbagay ta. Maninuod man ka. Saan ka day? Medyo kong sukuha. Mainit ang ulo ha. Ano yung tulo nyo? Gapon. Sige ka ba ka ko yung panatan karon. May bawas ko ikaw na buting-tingog ka naman. Di problema. Ayaw baby. Hagit magsumbagay. Sige man ka masuko. Masakode ka. Wala makagsunghagit. Sige ka masuko. Masakumunay sa mga gitiging supo. Sumbagay ta. Magitas mga viewers kinsa isig na tumuha. Yabang mo ha. Sabang. Hindi. Sige ba? Ni Pausia. Wow. Ikaw mo'y mayabang. Puro na ka istorya. Gapon. Nakagito nakagisumbagay. Di nakamusuko. Gapon ni mong galas kag mayo ha. Bukiwa kay ko'y gana gapon. Karon nagbasbawas na ko gamay. Ikaw na po'y Diyan. Mga hagit yung sumbagay. Di nakamusuko. ay luoy ka. Luoy ka. Ayaw. Ayaw. Luoy man ka. Ayaw. Sige. Kuya ko mo bay. Kita no. Medyo ko dandan na sa mga pagkatao kay tinangaray rapat jud ding aho ah. Uninuday ka. Ito ko ni hagiton. Be. Pakita. Uninudan guys. Ipakita. Ipakita. Ikaw ko ni hagiton be. Yabang. Lalaki ba kang yabang mo? Yabang. Yabang. Pakita jud. Matira matibay good. Isa. Huwag na matibay ko no. Gusto ka mga las kagapon ha. Ikaw mo yung bugiro. Biro. Biro. Pakralo mo ka. Ano man pangagad gusto bagay di mo suko. Magla kag malupig. Malupigan ka kinamog budget. Gusto ka ba? Ikaw gita-gita. Tapang mo ya. Ikaw ko ni hagiton. Ganyan be. Makasakit ka ng tao. Sakit ng
ng tao, di ko manakit og tao. Kay huwag hinungdan. Pero kanang hagiton ko, di ko na naparakansi. Sambana pa. Ya. Ang lupit mo pala. Hagitan mo. Ang lupit mo, Day. Bagiro. Ang sumbagay. Sumbagan, di mo suko. Ang bugiro, ako kuno yung bugiro. Ito kaya bugiro, ito mong hagit mo ka. Hindi nga magsumbagay ka. Hindi mo ka masuko. Di masuko di ka. Huwag ko magita-gita. Yan ang masuko mo ka na di ko masuko. Ano magpapangagad. Unyak masuko ko. Man yan, giwat na musuko ka. Pero makita din sa isig. Ay pala, binigay mo sakit ang ulo mo di katawa na yun. Sama ka na yun. Kung magpudyo pa ka dito, mawali mong kita. Paita guys, hindi naroon taga bugiro. Bisag nagpakumbaba na kaya bugiro ko nung dato. Ay, hindi ka na manghagad. Kusong bagay na, hindi mo suko. Kung manghagad gani ka, patunayan din sila mo. Hindi ka manghagad-hagad ka, istorya ra. Ihagad good ka. Diba? Pakita dyan mo ang kaisig. Siguro ang lalaki mo kami, ang yabang mo talaga. Kaya bang? Wala talagang tatalo sa iyo ah. Alam mo, lakit ako, dahan ako ditang kulata. Tanawa. Sumbag na dajon. Hindi talaga na dyan bikin. Ay, si mga pormahan ah. Dito nagsumbag ah. Sumbagan na mo. Pangag mo dyan ka akong sumbagan. Pangag na raan ah, hangag na. Lagi ikaw, ikaw magmahay ka. Mahal. Nandiyan sumbagan, naghado mo na ano ang pangpupuon dyan ka na. Lagi ko na nga ikaw. Kaya na nga ikaw. Ito ni Hangiro. Nagipaningot na ko, maginis ko sinina. Diba, mali mong gusto nga ipaningot ka? Yung gani, Hindi. maghangir na ta. Pangit na pa. Pangit ito. Ikaw na. Ano? Ano ba kaya ito ni Hangir? Ipasa na ang imuhang gilaban o Ay! sila ka buok. Kuha ni 15 ka mo. Ipha. 15. Ako niya. Mukha ko hangin, basta mo nang ipon. 15 lagi. Ipawa, man ni mag-ipa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sabi niya mo, ikaw na kayo manugo ha. Mukha sa ko hangir guys. Da, huwasan naging si Pugubo guys. Paningot na kumayo. Tapang mo ah. Iso ka din ba? Si Raulo talaga guys. Maninuot na bisag binuhangan ra. Lison Biklon ang Hilomon. Kaya ang Hilomon si Raulo. Nakadungog. Ang Hilomon kay si Raulo. Si Raulo. Si Raulo bitaw ning taga bulog mabikil. Awa to kag bulog mamikil ka kilawon di ka sa kasuka. Ha, kuya, isuga ba? Isuga ba yun? Ako makilaw ko sa kasuka. Basta bikil ko. Tama siya kay Iso guys, nang lapad. Nang paros. Lo-ilo mo tawag ta kay Lo-ilo. Uy, kay bakag nang lamparos Ay, ko ay, kay ay. dakos lugar. Ha? Di ko mang lamparos ug wakos lugar, di ko kubuan nga mga away ra ko palit. Nagpaliwanag ka. Kay ikaw, sugot kay mong kagalingan apakapakan. Mga tanawa, mayabang. Bisag pobre ra ta di ta magpaapak. Ito, lupit ah. Pobre pa ganita pakapakan patahan sa mo siniswerte. May dangal. Di ko mga away way sa away. Hindi ko na siya mga sa. Ngano lagi ako yung mga hiton na ginawan ko sa. Kasi nangagip ako. Kami nga nang hagip. Grabe ganyan yung mga giton nga. Hindi ko na siya mga hagit ko sa ako no. Din ako yung hagit. So, pupo na. Pasupuhon pa. Siyempre yan, magamingita ka sumpagay. Pero mawasan ka. Hindi mo sumpagay ka, mawasan imong gibati. Yan. Itunol na ng panungkit niya, be. Itunol dahil sa bangag ko. Panungkit.
Dire, ito na lang. Dire. Ay sos, alamag ka ng tayo mo yung ihunit, tara. Ano si pangaway na sa messenger? Kalawan man na, ariyon pa kunin mo, arong makita, kinsang-isig na tuluha. Dapat nga. Ano pero mo gud lang, away-away dyan na ka sa one messenger. Gusto dyan away. Yan na yung Atubang. harapan. Gusto dyan away ko ng atubang ba? Gusto message ka kagingana, arkanisita. Alakansi. Ay, bubuli ko. Alakansi ko no. Arkansi dyan ka, sige ra kang pangaway sa messenger. Ingat-ingat, try mo, ariyon pa kunin mo, bali-balihan, kunin mo lapan. Musuko man kanina siya mari. Tangi. Depende, pero di ko napasag na dagang kagalingan niya, pasakitan ko sila yung tao eh. So, pag Huwag hindi ko pasakit isang na nagtatay. Siya muna ba? Huwag mo ka tag-isa ka bugas na bugas. Ano lang, musuko dyan ko. so, kaginday ba? Ginanira ko pero di ko magpa-apak-apak. Wala yung tao. Inanira ko pero patay ni. Inanira ko guys pero mapatay ko. Patay mo dyan kung tao ba? Basta malanganin. Ayos. Hindi klase nga langanin. Basta. Basta naman palanganin mo eh. Malanganin ko no. Hindi klase nga langanin kaya. Kanilang kinaboya, naning panabla. Ganun man. Panablahay na nila ay kinaboya, na iwa, panablahay na ni. Ano ba na? Ibutan dia biya ako rebutan. So gaman mo day. May karapatan ng laing tao na magpasakit. Sa ang kaugalingon. Isuko ko rin nyo. Ano ba kahit mayroon mong nila batasan, at least ang batasan gipakita kung sa'y tinuod. May sa taguan na yung ginuang batasan, naroon yun ka sila yung tao nga buutan ka. Hindi ka buot. Naroon nakita sa tao nga bunsa ka, wakay di siswigan, wakay di taguang batasan. Diba? Ang atong ikuan na ay nakuha. Panglaba pa ka. Parang bugat. Kasi bugat. Kasi bugat ba? Bawal ang bugat. Doktor na po siya. Doktor lang ako. Doktor na way asenso. Doktor no. Kung nakainit pa niya mo. Gano'n ito mo ba? Ako, init ako. Tapang muray. Tapang abaho. Tapang, okay naman ang magtinapang ganas lugar. Adyo naman ang magtapang-tapangan ka o ngawas lugar. Kaya mo na yung nakakariya. Kaya, Sinanglan. Lagi mo ang pagkaisip na adyo sa lugar. sulit yun guys. Ako na rin. Ako rin bukas. Ako rin mo ay kuro ay kay lutang na pidre. Ang yugas ang kin. Tabi. Pinang mo sinugas ang kin. Ano bang tabi? Gusto niyo ugasan. Ini mga dalikdik. Oh, ari ko. Pagkaisog ni Mray. Kuyaw mo kay ka. Kuyaw kay ka ba? Patay dito ko po. Hindi ka magpalanganin din. Bah, hindi ko siya magpaalanganin. Kita dyan mo rin sa Legion version masuko ni. Manamiguan guys, panglaba. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye. God bless ninyong tanan. Amping mo sa kanunay. Okay guys.